Hi everyone! Welcome to my YouTube channel, and for today's video, andito kami kay VCM Vintanilla na nag-request po kami ng upuan para po sa school ng Libas Elementary School. Ayan po si board member VC Vintanilla na binansagang action man ng San Carlos City, Pangasinan. Ayan, so yan po yung upuan na nirequest po namin kay Sir Board Member VC M. Vintanilla na 30 chairs. Ayan, so nakikita nyo po dyan ang picture ni Sir VC Vintanilla. Ayan po yung lugar po niya, yung office niya. Ayan po, so kasama po namin dito ay yung masipag na principal sa Libas Elementary School na si Sir Ricardo, and si Ma'am Sara na laging umaalalay po sa amin as SPTA members o officers ng Libas Elementary School. Ayan, so syempre kasama po namin dito ay yung president ng SPTA at ang auditor ng SPTA. So once again, thank you kay board member VC Vintanilla ng Action Man ng Pangasinan. Thank you, and I hope na magustuhan nyo po yung video na to. Mag-like po kayo, mag-subscribe, and share these videos. Maraming salamat!